Dai na uminabot pang buhay sa ospital ang sarong motorista kan mahit and run ni sarong truck sa Minalabak, Camarines Sur. Pasado alas 9 ning banggi kan nakaaging Sabado, Setyembre 23. Binis ang 31 anyos na biktima na si Domingo Peliosis Baldovino, kang barangay May Ugob o Campo, Camarines Sur. Matinding lugad sa payoan pigtutok dong rason kang pagkagadan kan biktima. Sigun kay Police Captain Daisy Angeles, Deputy Chief of Police kan Minalabak Municipal Police Station, apwera sa madiklom ang lugar, mayo man na nakahiling sa pangyayari. Na posibleng inaprobitsaran ka nakabanggang driver nga ni Dulagan ang nakomiter na insidente. Papunta po sa Minalabak proper, upon reaching sa place of incident, nag-collide po sa isang truck. Pero yung truck po is unidentified since wala pa kaming nakuha witness. Doon, medyo madilim kasi sa area and wala din mga bahay na malapit sa area. May CCTV man kuta sa lugar, alagad malabo ang nako ang footage na nagpapadipisil sa investigasyon. During follow-up investigation na inandak ng aming investigador, nakakuha na nga kami ng CCTV sa part na ng Pili, Trinison natin. Kaso di pa na, madami na kami CCTV nakuha, kaso wala pa rin kaming malinaw na, puros malalabo kasi lang yung CCTV nakuha namin. Kaya hindi pa namin actually ma-identify kung kaninong truck talaga yun. Pero ang nakalagay ito ay nakita namin doon sa CCTV base doon sa pag-trace sa incident, unknown pa ang plate number. Sa ngayon po, yun pa ang hinahanap pa namin, nagko-coordinate pa kami sa ibang mga may-ari ng mga CCTV. In kasong madakop, kasong reckless imprudence resulting to homicide ang pwedeng kaatubangon na kaso kan suspetsyado. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.